So good day mga paps. So this is again Owi Moto and welcome to my vlog. So kung makikita nyo ngayon, iba ang dala nating motor. So salamat sa tropa natin na nagpahiram nitong ADV 150. Yan, para ma-review natin. So tara, i-review na natin tong Honda ADV 150. So this is the Honda ADV 150 2020 model, and it's 150cc, 2 valves, single overhead cam. Yan, so mag-start tayo dito sa unahan. So naka telescopic siya na shock, and yung front tire size niya is 110 by 80. Dalawa lang yung kulay ng Honda ADV na nilabas muna dito, which is ito, saka yung red. Pero para sa akin mas okay to. Pagdating kasi sa red, puro decals lang siya. Hindi ka to dito is yan, embossed emblem siya. Pagdating pala sa front brake niya is 240mm single disc, pero ABS na siya. And pagdating naman sa likod niya, nagpamahal dito itong Showa shock na yan. So maganda yung play niya. Then ayan, keyless na rin siya. Ito, kaparehas lang siya ng Honda Click 150 GC saka PCX. So unang natin. Then fully digital na rin siya. Ayan, makita nyo yung gas gauge, time, average fuel consumption, yung trip, then yung speedometer niya. So pagdating dito, ito yung fuel tank. Dito lang siya ina-open. So ayan. Yan, ang fuel tank nitong Honda ADV 150 is 8 liters. Then next naman tayo is sa seat. Ayan. So ito lang din pag open ng seat. Ito lang. Then yung compartment dito is 28 liters. Na-try na natin kahit wala siyang laman. Hindi kasya yung full face sa kanya. Half face kasya. Then ito, hindi to kasama. Accessories na lang dito. And isa pa pala na itong features is itong fully adjustable na windshield. So ito, fully adjustable siya, and hatakan lang tong dalawang to. Tanhilan pa ba? Kung gusto mo na may taas, ganoon pa rin. Huwag mo lang. Yan. Okay na siya. So tara, i-test ride natin tong Honda ADV 150.
Let's go! Dito tayo ngayon sa C5 southbound. So yan, try lang natin. And testingin natin itong Honda ADV 150. So kuha lang tayo ng stretch dito. So dito subukan mo yan, oh. Parang off-road, diba? Lubak-lubak. Bagay na bagay yung gulong dito. Dun sa may bandang dulo ng C5, try natin kumuha ng stretch and test natin hanggang ilan yung maaabot niya. So far so good. Okay naman yung acceleration niya. Kahit sabihin mong 2 valves lang to. And yung shock naman niya, ito, kahit yan, baku-baku yung kalsada, hindi pantay-pantay. Okay na okay yung shock niya. Kasi Showa na yung shock nito. Yun nga yung nagpamahal dito eh. Saka since medyo bago pa tong Honda ADV 150 and kukonti pa lang, sabihin natin, hindi, medyo konti ang nasa kalsada nito dahil medyo mahirap kumuha. Kung makakuha ka man lang, malaki yung patong. So ang SRP nito is 149,000 and yung tropa natin is pina-reserve pa to since January and nakuha niya lang to last month or last week ata ng September. Right, so ito medyo maluwag yung stretch. Medyo bako-bako nga lang kalsada. And medyo malakas ang hangin. Okay naman yung bilis niya kahit tubal lang siya. Yun nga, matipid pa nga ito eh compare sa Aerox natin. Mas malaki tinipid nito. Sobrang nagustuhan ko lang din dito is isa na yun, yung shock niya talaga. Okay yung shock kasi ang dami kong dinaanan na uneven roads. Ganda ng play ng shock. Hindi mo masyadong ramdam yung lubak. And yung bukod na rin dun sa gulong niya, okay rin naman yung gulong, dual sport. Alright, so
Ito, nakapanibago yung singitan. So ayun, smooth siya. So yun, smooth siya. Ang sarap dalhin. Alright, so dito natin siya matetestingan sa traffic kung madali rin ba siyang isingit katulad ng ibang scoot. Medyo naiilang pa ako dahil first time gamitin ng ADV na to. Baka sumabit tayo, yari tayo sa mayari. Okay naman sa singitan sa traffic. Medyo siguro dahil ngayon lang ako, ngayon ko lang ginamit to, naiilang lang ako doon sa harap nya. Sanay kasi ako sa Aerox na pag minaneuver mo yung manibela kasamang buo. Ito syempre pag mga maxi scoot naiiwan tong harap. So ayun nga, kita nyo naman sa traffic is madali naman siyang i-maneuver sa traffic. So kung pang daily use na motor, okay na okay to. Ayan, kaya naman yung makipagsabay ng singitan. So yun guys, dito natin tatapusin muna yung vlog natin for today. Sana nagustuhan nyo yung pag-review ko dito sa pinahiram sa atin na Honda ADV 150. Don't forget to like, comment, and subscribe. So ride safe. Peace out.